Ayan, welcome back mga guys. Yes, break it down yun. Labasan na ngayon na aking mga estudyante. Pero syempre, bago tayo umuwi, sideline muna tayo for today's video. At yung pag-uusapan natin ngayon mga guys, yung top 10 common na mga apelyido dito sa Northern Samar. Ano-ano ba yung mga apelyido dito? Pasok ba sa banga ang apelyido ninyo? So, narito na yung ating top 10 na mga common na apelyido dito sa Northern Samar. Siyempre, tadadan! Top 10. Adarayan. Ayan. Sa mga Adarayan, shoutout sa inyo. May mga kilala ba kayo? Ang inyo bang hipid ay Adarayan? Hindi ba sila nananabaw? Top 9. Lipata. Opo. Mababait po yung apelidong ito, Lipata, pero yung iba, imbis na inaapelyido, parang inuugali. Joke lang po yun guys, ayan, hindi naman lahat, basta, ang iba nagbubulaw. Yung sasabi na, uy, Lipata ka pala, ayun. Yung kapag nahuhubog siya ay nagbubusa, tapos kinabukasan kapag nagtutuhay, sabihin, uy, Lipata ka pala, kahit ang kanyang apelyido ay iba. Top 8. Dula. Ayan. Itag nyo na yung inyong mga kakilala dyan ng mga dula. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga dula. Migi love shoutout po. Ayan, mababait ba yung mga dula? Hindi ba mga saranggula ang mga dula? Comment down below mga guys kung may mga kakilala kayong mga dula dyan for today's video. Ayan, shoutout nga pala sa mga kakilala natin dyan ng mga dula. May madi ako kachat ko kagabi. Ayan, migi love shoutout kay Madi Rushin Dula. Ayan, at sa kanyang asawa at sa aking inaanak. Migi love shoutout. Syempre guys, top 7. Ayan, top 7, Baluyot. Ayan, may mga kilala ba kayong mga Baluyot? Diyan sa mga tagliligid, i-shoutout na ninyo, tapikin ninyo, sabihin ninyo, uy, pasok ka pala sa top 10 ni Maestro Waray na mga common na mga apelyido dito sa Northern Samar. Opo, pasok po sila. Sila po ay mga Baluyot, shoutout po. At syempre, top 6, Galit. Ayan, Galit. Dapat pag apelyido lang, huwag inuugali, Galit. Actually, apelyido yan ng nanay kong nagpariban. So, ayan, shoutout po sa lahat po ng mga Galit. Dapat, apelyido po ninyo Galit, pero ugali po ninyo hindi galit. Opo, for to this video. At syempre, narito na ang ating top 5. Tadadan! Tadadan! Top 5. Ayan guys, Asibuchi. Shoutout po sa lahat po ng mga Asibuchi dito po sa buong Northern Samar. Napakarami po nito mga guys. Yung top 5 natin, crucial ito kasi labanan nito matitindi dito pang maramihan itong mga apelyido na ito. Ayan, shoutout sa mga Asibuchi sa buong Northern Samar. Syempre, top 4, nandito na mga guys, ang top 4, Pingka. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga Pingka, sa Lauang, sa Katubig, sa Las Navas, basta kahit saan kayo mapunta, nagdadamlarag po ang mga yan. Marami pong mga Pingka sa buong mundo. Ayan. Baka nga sa Mars mayroon na. Pero syempre shoutout po sa Pingka. Yung ula ko po, ang kanya pong apelyido ay Pingka. Ayan, shoutout po. Tapos top 3. Ayan mga guys. Tadadan! Tadadan! Ang top 3 natin mga guys for today's video sa mga common na apelyido dito sa Northern Samar ay ang Eringko. Ayan, shoutout po sa mga Eringko. Karamihan sa mga kakilala kong Eringko ay bukod sa mga mababait, bukod sa mga gwapo at magaganda, ang mga kakilala kong Eringko, number 1 talaga sa napansin ko sa kanila, sila po ay mga talented, magagaling po silang kumanta. Opo, yan po yung mga, hindi lang po kumanta, mga kadalasan sa mga kakilala ko dyan, mga musicians. Ayan, shoutout po sa mga Eringko for today's video. And top 2 mga guys, ang top 2 ay ang Hiray. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga Hiray sa buong mundo.
Ayan, ang top 2 natin ay hiray. Yung mga hiray dyan, clap, clap, clap. Ayan, lumipad. Celebrate po kayo dahil kayo po ay top 2 sa most common na mga apelyido dito sa Northern Samar. Ayan, yung asawa po ng mamay ko ay hiray po. Shoutout po kay Mamay Pausta at kay Bibi sa Barangay Kagaasan for today's video. So, napakarami po ng mga hiray. At nandito na ang pinaka ang pinaka number 1. Ang number 1 pinaka pa. Basta nandito na ang number 1 sa most common na mga apelyido sa Northern Samar. Syempre mga guys, napaproud tayo. Top 1 ang Serbito. Ayan, yung mga Serbito talaga guys. Bakit sila ng top 1? Kasi yung mga nagdadamaka sila sa kahit saan, sa tagliligid. Kumbaga, mamiringbiring lang sila, nanusuwas lang sila kahit saan. Lumingon lang ako, uy, Serbito ka pala. Ganon po karami, napakarami po yung mga Serbito. Ayan, shoutout po. Napaproud po tayo na tayo po yung Serbito. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga Serbito sa buong mundo. Kamag-anakan ko man kayo o hindi. Pero for sure, kamag-anakan natin yan dahil mga Serbito naman tayo. Ayan, shoutout po sa mga Serbito sa buong mundo. Ang inyo pong maestro Waray ay isa pong Serbito. Ayan guys, talagang ang dami po talaga mga Serbito. Kahit saan ako mapunta, pag nalalaman nilang Serbito, naghuhudag sila. Tapos hinahangko pa nila ako at sila ay nagpapakilala na sila ay kamag-anakan ko. Ayan, napaproud po ako dahil ang dami po nating nakikilalang mga kamag-anakan. Thank you so much po sa lahat po. At syempre guys, anuman po yung inyong apelyido ay maging proud po kayo. O ito po yung tanong ko sa inyo. Nasama ba yung apelyido ninyo dito sa aking listahan? Ha? Hoy, nasama ba? Dahil kung hindi, ayan, abangan ninyo, baka pasok kayo sa top 20, top 30, at sa iba pang mga, sa top list. Okay. Shout out, bye-bye!